Hello, greetings mga ka-spacers and mga kasyensya out there. Magandang gabi po sa inyong lahat. And welcome again to this online telescope viewing of our first quarter moon. So today is June 18, 2021. And right now, mga ka-spacers and mga kasyensya out there, you are now viewing on screen our first quarter moon. Alright, so yan, ang ganda-ganda po ng ating buwan at napakaswerte po natin in spite of the forecast by Pag-asa na uulan daw ngayong hapon at gabi, pero walang kaulap-ulap po. The sky is so clear and ang ganda po ng ating first quarter moon tonight. Alright po, so namnamin po natin ang ganda ng ating first quarter moon. Alright, so again po mga kasyensya and mga ka-spacers, kung kayo po ay nagagandahan po sa ating buwan ngayong gabi, mag-react po kayo. Please type in your comments or your reactions in our comment section below. Ayan po. So kung makikita nyo po sa ating online telescope viewing of the first quarter moon, tuwid na tuwid po yung terminal line. Okay, so ano nga ba itong terminal line? So the terminal line is that imaginary line that separates the lighted part of the moon to the unlighted part. So unlike yung mga nakarang araw sa ating mga online telescope viewing sa mga nakarang araw, a curve po yung terminal line. So yung moon, para siyang bangka or parang kinagat na cookie, yung tinatawag natin na crescent po, di ba? Pero ngayon po, kung mapapansin niyo po ang ating buwan ngayong gabi, yung terminal line po niya ay tuwid na tuwid. Okay, so that indicates that our moon is in its first quarter. So tapos na tayo dun sa crescent phase. So after this first quarter moon, tomorrow po, the moon will be in its waxing gibbous phase. So pag sinabi nating gibbous, that's between first quarter and full moon. Waxing because the moon appears to be increasing in size. Ayan po. So yung waxing gibbous, that's between first quarter and full moon. Okay po. So ayan po ang ating buwan ngayong gabi. So siguro bago tayo po magpatuloy, gusto ko lang po munang pasalamatan ang mga sumusunod. So again po, nag-post po ako ng moon photo ng first quarter moon sa Facebook page ng BEDAN Society of Young Astronomers. And nag-react po si Miss Preng Bilyones. So maraming salamat Ma'am Preng Bilyones sa iyong reaction. And just continue to like our Facebook page and i-share nyo po yung mga moon photos, baka sakaling maka-inspire tayo ng mga tao to love the sciences, especially astronomy. Okay, at gusto ko din po magpasalamat sa mga nanood dun sa ating online telescope viewing kagabi. And sana nakita po nila yung Lunar X and Lunar V kagabi. Okay, so gusto ko lang pasalamatan si Sir Jesse James de Jesus. Ayan, actually nag-live din po si Sir Jesse James kagabi. Okay, and si Ma'am Colleen. Ayan, Colleen Luz po, maraming salamat. Nag-react din po siya, and in fact nagtanong po siya about Europa, yung tubig sa Europa, one of the Galilean moons. Okay, si Sir Edmar Dumot, Amit Dixit, si Miss Cherry Serrano, Charlene May Aquino. Okay, so in a few moments now mga ka-spacers, we will magnify the image of our first quarter moon. Ayan, para makita nyo po yung lunar surface niya. Kasi pag first quarter po mga ka-spacers, talagang kitang-kita nyo yung karamihan sa mga craters niya. Okay, so fasten your seatbelts mga ka-spacers.
And let us magnify the image of the moon. Here we go. Yan. Alright. So, you are now viewing on screen the magnified image of our moon. Ayan po. And meron kayong makikita na napakagandang lunar feature. And yan ilalagay, isasentro ko na sa screen. Okay. So, ito po yung tinatawag na Montes Apenninus. Ayan, so kung mapapansin ninyo sa ating magnified lunar image, ayan po, so isasentro ko na po siya. Ito po yung Montes Apenninus. Ayan po, so ito po yung Montes Apenninus. Ito po yung napakahabang mountain chain. Okay, parang yung Apennine Mountains sa Europe. Actually, doon po binase yung pangalan niya, yung Montes Apenninus. Doon po sa long mountain chain sa Europe. Ayan po. Okay? And just imagine that you are again on board the Apollo spacecraft. Ayan po. So imaginein po natin na nakasakay tayo sa Apollo spacecraft and we are orbiting the moon. Ayan po. So makikita nyo po ngayon ang daming craters. In fact, talagang maganda po i-observe ang buwan pag first quarter kasi talagang kitang-kita nyo po ang mga craters niya and isang damakmak na craters ang makikita po ninyo. Don't you agree mga ka-spacers? So kung agree po kayo sa akin, mag-comment po kayo kung anong masasabi niyo po sa mga craters ng buwan ngayong first quarter moon. Okay, so ayan po. So imagine niyo na nakasakay po kayo sa Apollo spacecraft. Ayan, and again, makikita niyo yung Montes Apenninus. Okay, pinangalan yan dun sa Apennine Mountains sa Europe. Ito po yung mahabang mountain chain. Kitang-kita niyo po yan. So just focus, talasan niyo po ang inyong mga mata. Talagang kitang-kita itong napakahabang mountain chain. Actually, yung kalahati niyan hindi pa ho makikita ngayon. Baka bukas o sa linggo. Yan, makikita niyo yung buong Montes Apenninus. Alright, so ayan po, ang ganda ng ating buwan, itong magnified image of the moon. Ayan po, so talagang gustong-gusto ko talagang pumunta sa buwan mga ka-spacers. Ayan, lagi kong pinikwento sa inyo. Sana hindi kayo nagsasawa sa mga kwento ko. Talaga nung bata ako, talagang gusto kong pumunta sa buwan. Ayan, and again, by profession po, I'm a biologist. Ayan, so siguro sa mga hindi nakakakilala sa akin, I'm a biologist really by profession. Ayan, so baka nagtataka kayong lahat, anong ginagawa ng biologist dito sa field ng astronomy? Ayan po. So talagang nung bata ako, talagang gusto ko na talagang maging astronaut. Ayan, and talagang gusto kong pumunta po sa buwan. Ayan, gusto ko pong tumingin sa kalawakan. Kaso wala, nandito pa rin tayo sa Earth. Pag tinatanong ng teacher ko, what do you want to be when you grow up, Mr. Cajigal? Sasabihin ko sa kanya, I want to be an astronaut. I want to go to the moon. Pero wala po, nandito lang tayo sa Earth. Nananatili po tayo dito sa Earth. Ayan, so the second best thing, kumuha po ako ng biology as my career path. Pero hindi pa nawala sa akin yung passion for reaching for the stars. Ayan po. So yun ang aking istorya. Okay. And ayan, so siguro ibalik na natin yung buwan sa kanyang original size. At mamaya itutuloy natin itong pagmamagnify ng lunar image. Okay, so sana po mga ka-spacers, mga ka-siyensya, sana nagustuhan niyo yung magnified image of our moon. Ayan po, so sana nakatutok si Miss Cheryl Castillo dahil alam kong gustong-gusto niya ito. And si Miss Cherry Serrano. Okay po, so ayan po yung ating magnified image
of the moon. So mamaya-maya lang po ng konti na ima-magnify ulit natin yan. Okay, so siguro bago tayo magpatuloy again, itutuloy ko lang po yung pasasalamat ko again do sa mga nanood po ng aking online telescope viewing kagabi nung almost full moon, and finiture ko po yung lunar V and yung lunar X. Ayan po. So again, ulitin ko po kay Sir Jesse James De Jesus, kay Miss Colleen Luz po, kay Mr. Edmar Dumot, kay Mr. Amit Dixit, kay Miss Cherry Serrano, ayan po, si Miss Charlene May Aquino, si Sir Jose Fadul, kay Miss Chris Vel Magdalita, estudyante ko to, and si Mr. Andrew Joseph, and ang ating suki at ang ating paborito na si Miss Cheryl Castillo. So maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong pagtutok sa ating online telescope viewing kagabi. And sana nakatutok pa ho kayo ngayon. And for your information mga ka-spacers, si Dr. Armando Lee and meron pang isa si Mr. Michael Agabao, nag-live din po sila ng kanilang observation ng buwan. So tangkilikin po natin ang mga live online telescope viewings ng ating mga ka-astros out there. Ayan, so shout out kay Dr. Armando Lee and kay Mr. Michael Agabao. Okay, and shout out din sa mga officers and crew of the BEDAN Society of Young Astronomers, both outgoing and yung mga incoming officers ko of BSYA. Alright, and shout out din sa mga administrators ng San Beda University Senior High School, and si Ma'am Aurora Lingkumpao nanonood din po sa atin. Nanood siya po kagabi. And sana nanonood din po si Ma'am Au ngayon sa ating online telescope viewing. Ayan, si Ma'am Au kasi moon lover po si Ma'am Au, ang aming vice principal. Okay, and also nagtanong po si Miss Colleen tungkol po dun sa tubig sa Europa, kasi tinutok po natin yung telescope sa Jupiter kagabi. Okay, and ang Europa kasi as discovered by Voyager, Europa is covered with ice. Okay, so solid water po yan. And dito po sa Earth, diba, ang water turns solid sa surface pero sa ilalim yan remains in liquid form. Okay, so naniniwala ang mga astronomers na ganun din sa Europa. So yung surface niya is solid, pero yung underneath that solid icy sheet, it remains liquid. The water remains in liquid form. So maraming naniniwala sa ating mga scientists, mga astronomers na may tubig sa Europa beneath that icy sheet. So pag may tubig, may life, because the search for life outside planet Earth is the search for water. Ayan po. So malaki ang posibilidad that Europa may support life. So ayan po yung paniniwala ng mga scientifico natin. There's a strong possibility pag may tubig sa Europa, malamang merong mga microorganisms doon. Okay, so sana nasagot ko po yung tanong ni Miss Colleen Luz po. Ganyan po kasi ang tubig because of its hydrogen bonding ability. So yung mga nakakaintindi ng konting chemistry, di ba? Ang water natin is H2O. So you have 2 parts hydrogen and 1 part oxygen, kaya H2O. And water exhibits properties due to its hydrogen bonding. Ayan, with other water molecules. Alright po, so ganyan like adhesion, cohesion, surface tension,
Ayan, water has a high heat capacity. Water becomes less dense when it solidifies. So ganun po. So as ice forms on the surface, but it remains in liquid form underneath it. Yeah, because of its hydrogen bonding ability. Okay, ayan po. So napahaba po yung kwento natin. So we are now magnifying again the image of the moon. Ayan po. Okay, so we are now viewing the magnified image of the moon. So ayan po, sana nagugustuhan po nila Miss Cherry Serrano and si Miss Cheryl Castillo. Okay, so ito po yung ating magnified image of the moon, and ito po yung Montes Apenninus po ulit. So ayan, nakikita niyo po yung mahabang mountain chain na yan, pero yung kalahati niyan hindi pa visible. Baka bukas or sa linggo makikita na po natin pag waxing gibbous na siya. Okay, and again, just imagine that you are on board the Apollo spacecraft. Ayan po. So, ito lang po magagawa natin. Ayan, sisilip tayo sa telescope at kunyari na lang nakasakay tayo sa spaceship. Ayan po. Okay. So, ito po yung ating magnified image of the moon. So, mga ka-spacers, kung may tanong po kayo or reactions or comments about our magnified image of the moon, just type in your comments, your reactions in our comment section below. Wag po kayong mahiya, mga ka-spacers. And I would be very happy to answer all your comments, your reactions. Okay, so ayan po ang ating magnified image of the moon tonight. Okay, so ayan po, that's the magnified image of the moon. So ayan, kung nakikita nyo po kung ano yung comment ninyo dun sa Montes Apenninus, kung kayo ay nahihiwagaan or you are fascinated by this mountain chain na nakikita nyo ngayon on screen, ayan, mag-react po kayo. Ayan, and baka magtanong po kayo mga ka-spacers, baka tanungin nyo kung ano yung telescope na ginamit ko dito. So kaya ng pinakita ko ng mga nakaraang araw, ang telescope na ginamit ko is the Skycore M115R Newtonian Reflecting Telescope. Okay. Ayan po, pag sinabi nating reflecting, the telescope uses mirrors to gather light and to produce a magnified image. Unlike po yung telescope ni Galileo. Yung telescope ni Galileo is a refracting telescope that uses lenses to magnify the distant object, the image of the distant object. Ang reflecting telescope was developed by Sir Isaac Newton. Okay, so yung reflecting telescope uses mirrors to collect light and to produce a magnified image. Ang kagandahan po ng mga reflectors is that they don't produce any chromatic aberration. Okay, unlike yung mga refractors. Kasi yung mga lenses, they act as prisms, meaning that they break down light into colors. So may mga color fringes pag refractor. Pero nakokorek ngayon yan kasi may mga achromatic lenses na nilalagay sa mga refractors para ma-minimize yung chromatic aberration. Okay, ang reflector kasi hindi siya gumagamit ng lens but mirrors to magnify the image. Okay, so wala siyang chromatic aberration. Alright guys, so siguro ibalik na natin yung buwan sa kanyang original size ulit. Ayan, so sana nagustuhan niyo po yan mga ka-spacers, ang ating magnified image of our first quarter moon tonight. Okay, ayan, so ibalik na natin yung buwan sa kanyang original size. Okay, so sana po nagustuhan niyo po yan, itong ating magnified image of the moon.
Okay, and yan, sana po nakikita nyo din po ako, naka-smile na po ako ha. Ayan, kasi may mga nagko-comment po na hindi daw ako nag-i-smile. Yan. So, smile na po ako. Yan. Okay, so yan po ang ating magnified image of the moon tonight. So mamaya po, dun sa mga hindi nakapanood ng magnified image of the moon, ima-magnify natin siya ulit. Okay, mamaya-maya lang po ng konti. Okay, so again po, gusto ko lang ulit magpasalamat sa inyong lahat doon sa mga nag-react doon sa aking moon photo na pinost ko kani-kanina lang. Maraming salamat po ulit kay Miss Preng Bilyones. So sana po ma'am, nanonood ko po kayo ngayon. Magparamdam po kayo. Just comment down below kung napapanood niyo po tayo ngayon sa ating online telescope viewing. And again, gusto ko magpasalamat ulit sa mga sumusunod. Kina Mr. Jesse James De Jesus, kay Miss Colleen Luzpo, kay Mr. Edmar Dumot, kay Mr. Amit Dixit, kay Miss Cherry Serrano, kay Miss Charlene May Aquino, kay Jose Padul, kay Miss Crisbel Magdalita, kay Mr. Andrew Joseph, and kay Miss Cheryl Castillo. Ayan po. And shout out din po kay Mr. Joshua Josh. Ayan, hindi ko kilala kung sino si Joshua Josh, pero nalaman ko kasama ko pala siya sa San Beda. Ayan po. So maraming salamat Mr. Joshua Josh. Ka-spacer po natin siya. Ayan po. So sana nakatutok kayo ngayon Mr. Joshua Josh. Ayan po. And gusto ko din po i-shout out yung mga members po ng Philippine Astronomical Society. Again, sa pamumuno ni Mr. Camilo Dacanay. Ayan, he is the chairman of the board, si Sir Camilo Dacanay ng Philippine Astronomical Society, and shout out din kay Mr. Hernandizon. Okay, yan po. Sila yung talagang ka-close ko po sa past. And yung mga ibang officers po, sila po talagang they are promoting the science of astronomy. Yan. So marami po silang ginagawa. So tangkilikin po natin yung mga activities ng Philippine Astronomical Society. And also shout out din po sa mga Manila Street Astronomers. Yan, meron din po silang activity bukas. Ayan po. Alright, so ayan po ang ating lunar image ngayong gabi. Okay, and also ipopromote ko na rin po habang naghihintay po tayo ng magnified image ng buwan ngayon. Gusto ko din po i-promote yung space, the final frontier, bukas po, Saturday. That is June 19. And June 19, birthday pala ni Jose Rizal. Ayan po, so narinig ko sa balita, magkakaroon po ng matinding traffic dyan sa may Luneta. Kasi may activity po sila tungkol po sa birthday ni Jose Rizal. Birthday pala niya, June 19. Ayan, so happy birthday, Dr. Jose Rizal. Okay, and mabalik tayo sa Space, the Final Frontier po. So bukas po yun. Ang episode natin bukas is The Science of Star Trek. Ayan po. So this is dedicated po sa mga Trekkies out there na kagaya ko. Ayan, so marami tayong mapupulot na aral. Yung science behind that sci-fi TV series, Star Trek. Ayan po. So yan ating episode bukas. To boldly go where no man has gone before. Okay po. And sana pagkatapos po nitong online telescope viewing natin, just stick around mga ka-spacers. Kasi i-replay ko din po yung Space, the Final Frontier, episode 20, yung A Cosmic Perspective. Okay, hindi ko lang siya ma-live stream kasi hindi ko mapagsabay ito. Saka yung replay niya, i-stream ko po siya. So, dapat hiwalay.
So siguro mamaya after this online telescope viewing natin, i-replay po natin yung Space the Final Frontier episode 20, A Cosmic Perspective. So kung may lakas pa ho kayo at wala pa kayong balak matulog, panoorin po ninyo at marami kayong matututunan dun sa episode na yan of Space the Final Frontier. Okay. Alright, so in a few minutes, we will again magnify the image of the moon for the third time. Ayan po. Okay, so fasten your seatbelts ulit, mga ka-spacers, lalong-lalo na si Miss Cheryl Castillo. Okay? Ayan po, so fasten your seatbelts. And in a few minutes, we will magnify the image of the moon. Ayan, sana nagugustuhan din po to ni Madam Colleen Luz po. Sana nakatutok po siya ngayon. Okay, so get ready mga ka-spacers, mga ka-siyensya, and let's magnify the image of the moon. So kung may mga comments kayo or reactions about dito sa ginagawa natin ngayon, just type in your comments and your reactions o kung may tanong kayo in our comment section below. O ayan po mga ka-spacers, naka-smile na po ako. Ganyan po talaga. Ganyan talaga ang mukha ko. Alright, so get ready Miss Cheryl Castillo. Okay, so here we go. Let's magnify the image of the moon. Yun! Fantastic! Magnifico! Fascinating indeed. Okay po, so ayan po, ganda po talaga ng buwan. And gaya ng sinasabi ko po kanina, pag first quarter, talagang marami tayong makikitang craters. This is the best lunar phase to observe craters. Ayan ito, itong first quarter. Kahit na waxing gibbous, wag lang full moon. Kasi pag full moon talagang maliwanag po yung buwan and maliwanag din po yung mga craters. Hindi siya masyadong hindi magandang tignan yung mga, pero yung mga malalaki like yung Copernicus crater, yung Tycho crater, ayan, maganda po pag full moon yan. Pero yung mga maliliit, hindi natin talaga makita pag full moon. Pero pag first quarter, yan, waxing gibbous, pati yung last quarter, ay talagang napakaganda obserbahan ang moon sa telescope kasi marami tayong makikitang craters. Okay, so ayan po. So that's our magnified image of the moon tonight. Ayan po, so sana nagugustuhan nyo po itong ginagawa natin. Again, we are bringing the telescope to you, mga ka-spacers and mga ka-siyensya out there. Kasi nga hindi pa tayo talaga pwedeng public telescope viewing na face-to-face. Kasi nga nandyan pa yung banta, may pandemya pa ho tayo ng COVID-19. So hindi natin po alam kung kailan to matatapos. So ito na lang po muna yung magagawa natin. Pa-online telescope viewing muna tayo until the situation becomes much better po. Okay, so ayan ang ating magnified image of the moon, mga ka-spacers and mga ka-siyensya. Okay po, so kung may tanong po kayo, just type in your questions or your comments. Kung may mga comments kayo, kung nagagandahan po kayo sa buwan, kung naalala po ninyo yung inyong mga jowa habang nakatingin po sa first quarter moon ngayong gabi, ayan, let us know. Ayan po, so just type in kung naalala po ninyo yung inyong jowa or
nag-break kayo ng jowa ninyo nung first quarter moon din, yan, let us know. Yan, just type in your comments or your reactions. Okay, ayan, or nung sinagot ka ng nililigawan mo, first quarter moon, yan. So, comment po kayo. Ayan, para malaman natin kasi ang buwan po talaga may in a way nai-influensyahan din po yung buhay natin. 'Di ba? So maraming ganap sa buhay natin na may kinalaman din sa buwan. Okay, halimbawa, so kunyari sinagot ka ng nililigawan mo, first quarter moon, yan, 'di ba? Okay, so anyway po, ayan po, i-type nyo lang sa ating comment section. Ayan po, so bago mapahaba lalo po yung ating kwentuhan, ba't napunta po tayo sa jowa-jowa? Okay, so ibalik na muna natin yung buwan sa kanyang original na size. Ayan po, so sana nagustuhan po niyan itong ating magnified image of the moon. Okay. Alright, so ayan po ang ating magnified lunar image ngayong gabi. Okay, so ayan, balik na natin yung buwan sa kanyang original size. Okay, so sana po nagustuhan niyo po yan yung ginawa natin at mamaya ulit i-magnify natin yung image ng buwan for the last time. Okay, so 4 na beses natin siya i-magnify para makita po ninyo kasi talagang mas maganda pa talaga pag makita natin yung mga details ng lunar image. Alright, so bakit pa tayo napunta sa jowa kanina? Okay, so anyway, ayan po, alam niyo po ang buwan kasi it influences also tong earth, diba? Yung gravitational pull ng moon natin, it causes the rising and the fall of the tides, diba? Okay, so in a way, the moon influences the earth. Yan, and may kinalaman din siya yung rotation ng mundo natin. Yan, so ano kaya pag wala po yung buwan, no? Ano kaya mangyayari sa earth? Pag nawala po yung buwan, kunyari lumabas siya at nakawala sa grip ng gravitational attraction ng mundo natin. Ano kaya mangyayari sa mundo natin pag walang buwan, no? So ano kaya ang comment niya doon? So comment down below kung may idea kayo kung sakaling the moon nawala sa kanyang orbit at lumabas parang Space 1999. So alam nyo ba po yung TV series na Space 1999? Ayan po, mahalata po yung edad ko. So kung sino nakakaalam dyan sa mga ka-spacers natin, yung Space 1999, comment po kayo. Kasi doon sa TV series na yan, there was a huge nuclear explosion kasi may moon base doon, may base sa buwan, moon base Alpha. And it was powered by nuclear energy. Nagkaroon po ng incident. So nagkaroon ng nuclear explosion doon sa moon base Alpha. So sa lakas ng explosion, the moon went out of its orbit around the earth. So nag-break away yung buwan sa Earth's orbit and the moon is in a runaway path. Yan, lumabas po ng solar system. May mga tao doon nasa moon base Alpha. So dyan po nagre-revolve yung storya ng Space 1999. Napakagandang sci-fi. Yan mga pinapanood ko nung bata ko. Yan po. Together with Star Trek. Yan with UFO. Yung Thunderbirds Are Go. Ayan po. So siguro yung mga nakaka-relate sa akin, just type in kung alam niyo po yung mga pinagsasasabi ko. Yung Thunderbirds Are Go, Star Trek, the original series, Space 1999, and kung naabutan nyo din po yung yung $6 million man. Ayan po, yan, naabutan ko po yan. Si Steve Austin.
Diba? Yung the first bionic man. And yung Knight Rider. Diba? Kung alam niyo po yung Knight Rider, si Michael Knight and yung kanyang robotic car na si Kit. Diba po? Okay po, baka mapahaba po yung ating kwentuhan. We will magnify the image of the moon for the last time, mga ka-spacers. Okay, so we will now magnify the image of the moon. So again po, get ready mga ka-spacers. Fasten your seat belts and let us magnify for the last time the image of the moon. And kung talagang tatalasan yung inyong mga mata po mga ka-spacers, spotin nyo po yung ating Montes Apenninus, yung mountain range sa buwan. Okay. Ayan po. So again, marami pong salamat. Samahan niyo po ako mga ka-spacers. Wag po kayong bibitiw sa ating online telescope viewing. Just join me as we reach for the stars. Okay. So any moment now mga ka-spacers, let's magnify the image of the moon. Okay. So, eto na po. Namnamin po natin ang ganda ng buwan ngayong gabi. Okay, here we go mga ka-spacers. Let's magnify the image of the moon. Yun! Yun! Fantastic! Fascinating po. So ayan po. Sana nagugustuhan niyo po ito. Yan, tignan niyo po yung mga craters. So again po, iniulit ko po ito na pag first quarter talagang napakagandang obserbahan ng buwan. Pag first quarter, pag last quarter, pag waxing gibbous, at least mga 60 to 70% illumination, yan, maganda. Kasi kitang-kita po yung mga maliliit na craters. Ayan po, at saka yung mga details, yung rim, yung depression ng crater, talagang kitang-kita po. Pag full moon kasi masyadong maliwanag po yung buwan at hindi natin makita yung mga details. Kaya kung tatanungin po ninyo talagang ito po yung inaabangan ko talaga. First quarter, yan, waxing gibbous or even last quarter. Kasi talagang marami tayong makikitang mga craters. Ayan po. So sana nagugustuhan nyo po itong ating lunar image ngayong gabi. Okay. Ayan. So habang nag-ini-scan natin yung lunar image, shout out sa Science Department ng San Beda University Senior High School. Ayan po. So sa pamumuno ni Miss Sophie Compañero. Ayan po. Alright. So and shout out din po sa ating mga ka-spacers out there na nakatutok po ngayon. Ayan. Samahan niyo po ako. Wag po kayong bibitiw sa ating live stream ngayong gabi. Samahan po ninyo ako. Alright, so kahit isa lang po yung viewer natin ngayon, ay masaya na po ako. Ayan po, so sana nagugustuhan po ninyo ang ating magnified image of the moon tonight. Okay, so again, this is the first quarter moon. Today is June 18, 2021. Ayan po, and again, mapapansin po ninyo yung terminal line po niya tuwid na tuwid. So baka tanong po ninyo ulit kung ano yung terminal line. The terminal line is that imaginary line separating the lighted part of the moon to the unlighted part. Yan, so kung mapapansin niyo, tuwid po siya mga ka-spacers, di ba? Okay, bukas and sa Sunday, curve na ulit yan. And yan ang tinatawag natin na waxing gibbous.
So papunta na siya sa full moon. Okay? Pero ngayon po, namnamin po natin ang ganda ng first quarter moon tonight. At napakaswerte po natin mga ka-spacers kasi walang kaulap-ulap. Okay, so yan hindi natuloy yung forecast ng Pag-asa. Pero hindi natin po alam, di ba? As the saying goes, the weather is really uncertain. Hindi natin po alam. Hindi natin mape-predict ang weather. Okay, but we can forecast the weather. Pero prediction, hindi natin nobody can predict the weather. Okay, kasi the weather is always changing. Nagbabago po yan every minute. Okay. Alright, so ayan po ang ating magnified image of the moon. So again po, kung may mga comments po kayo or reactions or kung may tanong po kayo, just type in your questions, your comments, and your reactions in our comment section below. And again po, shout out kay Mr. Joshua Josh. Sana po nakatutok po kayo ngayon, sir. Magkasama pala tayo sa San Beda. Okay po, so stay safe po, sir. Yan, magaling po si Mr. Joshua Josh. Okay, balik na natin yung buwan sa kanyang original size. So sana nagustuhan niyo po yan, Miss Cheryl Castillo and kay Miss Cherry Serrano. Okay. Ayan po. So ayan po yung ating magnified image of the moon. So we are now nearing the end of this online telescope viewing. So maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik sa ating online telescope viewing. Again, ginagawa po natin to as part of our advocacy dito po sa BEDAN Society of Young Astronomers. We want to bring the telescope to you, mga ka-spacers, kasi hindi pa ho natin talaga magawa yung face-to-face na public telescope viewing kagaya pa ng ginagawa namin noon sa Robinson's Las Piñas, sa SM South Mall. So hanggang dito na lang muna tayo. Alright, so maraming salamat sa inyong panonood po ngayon. And magkita-kita tayo ulit sana bukas kung hindi maulap. Alright, so this is your ka-spacer and space commander, Professor June Cajigal from the BEDAN Society of Young Astronomers. Always check our Facebook page and always check also our Twitter, and meron na rin kaming Instagram. Okay, so maraming salamat po. Always stay safe, wear your face mask and face shield. So this is your ka-spacer again and ka-scientia, Professor June Cajigal saying live long and prosper. And I'll see you guys next time. Bye-bye everybody. See you in our next online telescope viewing.